How are you doing, party people? Labi na sa mga tigpaminaw na inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your programs, Stagnant of Your Life. Thank you. Itago na lang ko sa pangalang Leia. Just call me Leia. Nagpuyo din sa may Kabantian, Davao City. I'm here in Cabantian, Davao City. Di na lang ako isulti nga mong subdivision din, basi nun niyag makantsawan ko. You know, I can't say anything because, you know, a lot of bullying my neighborhood, like that, and like this. Lisod yung kayo makabanak kag isog unya maoy pag yun. You know, it's very hard because your husband is very angry and very, yes, a drunken master. Very difficult. Ug tungod sa iyong kamaoy, na mangulata og kainom kada mahubog. You know, my husband is drunk. You know, if you're drunk, my husband, oh, there's a lot of baxes. Ako rin si Leia, kasi ako makalimtan. Yes, Naingon na ba ko ni Ana? it is very redundancy. Tama din akong bana si Julian. My husband is Julian. Maski akong inahan nga nagpuyo sa Mumbai, makasaway gyud sa kong banang si Julian. Yes, my mother in my house is very, I don't know, that, it's very difficult. You know, till I die, and my mother is angry because of my husband. Gireklamo siya sa tiguang nga iyang gikulata nga iyang kainom. You know, my husband is an old, dirty old man with back and a kick and kick his ass. You know, it's very, oh my God. Oh my God. Dito na nagsugod ang kapnod sa kong kinabuhi. And it's a story of the stagnant of my life. O ginini, ang naitabuho. And this is... What is Oh, tagay. Yan. Ay ko ninyo yan. Anong gabi naman po? Ay, sabay ka. Butag para ba't sa nagsugod ng inom, ha? Para ba't sa kauling ba? Kamu ba? Ang ato pamahaw, tinapa. Anong tunudos? Bato na kayo kabuhi ko. Kabalo ba mo ano yan nga? Ako! Dito ako sa Silda 4 Bigana 14. Ako may mayroon ito! Kung sa ikot yung kuwamang kaya ko ka na. Relax lang. Isa na ilag to X. Kani ba mong uyuan next? Kuha na ba ni? Iya sing may may dito.
Huwag pa ka na sinatay yung mga tao nito. Jigs. Huwag ko'y labot. Jigs, unsay abilidad, unsay kalaki aning yung mga kauban, Jigs. Basta kay ako, usa ka ex-convict. Di ko mahadlok bisag kinsa. Ano ni sa ha? Laro mo lang nato ni... Kabalo mo? Mag-inom-inom lang, tawa lang tayo mauyay. Ikaw, Bart, samahan yung Bart. Gano'n bang inalaw ka, di abang ka? Bay na, basig makatilaw ka. May mo na akong gusto na yung hagit na akong sambag ka. Ikaw ba? Ikaw dire. Ako gagita, basig wag kabalo ka. Black belt ko sa una. Lo, ay na Ay labot, bisan ko si Paris o si Bongkig ka. Logics, ayun na na. Ayan na, di abang. Ikaw ba rin ba ka magkumidyahan? Kabalo ba ka dito sa buang lugar? Dito sa baryo manipis? Ako! Ikaw, Hicks, tabangin ni Hicks, okay. Pati ko katabangan na pat kay wala ka na nagko kay nagtudlo na yung angkot pat. Chok! Ayaw siya ikon dyan, Chok! Balo, i-chout ka sa tigawa. Tigulang na, Chok! Balo, i-chout ka wag. tigulang. Kaya ko ginawa mo, tulo na ko katigulang ni kalkulatan. Dahil ko ginilang ka, wala kang kalukong katawan. Tama na ba, papriso ka ba? Nagatilaw na mas kamay ni Kain, ha? Papriso ka na mo. Unsa? Ito ipapriso ko ninyo? Na yung mga asawa. Wa pa, ay ko luka kayo, wa pa nahadlok. Wa pa to na. Wa pa to ko itong banig dito. Na yung mga asawa, marag paingon din eh. Ay, Holyan! Ikas ko nang ibugagad ha. Adarin to kay adarin. Uli! Kung nadapog ka, ha? Kita nga niya kanila nga. Kita ka rin! Gika. Lagi, kabalo ko, gika ko, pisuan. Kita ka rin! O sige, muli na ko! Yangan, hindi mo mga... Uli mo na yung mga asawa, Chok! Isahan naman ni mas mong kumo niya. Pabasaw na na mong tato sa kamot. Uli mo ni mong asawa. Kabalo. Iso kayo ni. Iso kayo ni, no? Kabalo mo sa kuha. Ayaw ko ka na nak, hindi ka kaklaro sa kuha. Ito mo ganado. Kaya, tinaw paris-paris ako bata. Ay, kuha na Lalo na. pag ibang... Iso kayo ko, iso kayo ko sa kuha. Ikaw ba? Ayaw ba, ayaw ba, balo ko ka, ayaw. Tama na. Mauna! Napin na pud ka! Ano yung style ni mo nga sige pangulatan ng mga kainom ni mo? Mga kabalo, medyo gas ko, dahil dili nyo ko pwede ko kulang tagtaw. Langan, mag-ikaw kong kulang taon nga babae man ka. Sige, sa po style ni mo ba? Kasi man yung gag na. Permihan na, permihan. Na. Ano sa'yo na? Sige lang, magagawas lagi akong kondre. Ay, sa man eh. Ikaw pa. Di pa gubri? Tawa pa ko na yung mga bana? Sa itsura ng bana ni mo? Ha? Amutan niya mo. Kakiyatan nga kaya na yung bana? Sama ka! Biyahe na yung bana ni mo ay! Ayaw ko ano na, ma. Sa masuko ko sa kumama, dili. Bukangan. Ikaw ba? Ay, kailangan ko pisuan mo kung ano na ako dire. Kamano magkagalang? Dagan kilabok, dingguhin ko rin. Dagan, doon na may klase na sakit dinggi, ha? Wa ko'y labot. Nga nung nagpastig-astig ka, manawaran.
nating tanggol po ka diya. Mura na pa dyan ka trabaho, sige kang lala. Sa kabaluban na rin mga amigo niya, imong pangulatahon. Tingguan pag yun. Sabag ka. Daga kay kanang isa diya nga, katong isa, karingon mo ito, kita ito. Dako itong lawas, ikaw. Mura ka gulang. Ay, kung ano na, gunitan ko na yung buhok. Wait, ako bok. Julian, boy, sabi mo. Ako yung style mo. Wala naman, kagawas lang ko. Tulungan ka. Ya, ano di ka madugay ba, ha? Anak ka, ay, anaiday. Ingnan na mo nga magagawas lagi ko. Ay, muli na ako na mabunong doon sa kanya. Linggo. Chair. Ayoko ninyo ka na naaba. Che! Ay, ikaw to yun. Sige, ay ko pa kurot-kurot eh. Bago arabi ko gagawas presuan ha. Basig, basang tako ko na rin na. Wala na bang tumboy ha. Wala na bang tumboy. Hindi na siguro ko, Richard. Mangunay ka. Chay, ulit ako, Chay. Ayaw na siya, diyan sa ta. Richard Reis. Ano yung balaan ako. Tagal mo ko kay Kaguyab. Sat na lang ba? Gusto mo kakaminom? Inom na lang. Dali. Ay, ako kinanaaba. Kabalo mo kung kanira man gini magyapas na Kita baka dito hari kilibog-bog, balik din ako mo inom mo na. Ibalik-balik mo sa baso yung inom. Napa, tuwasan na ba na ibumuhuran daw? Himna. Ay, now, Himna! mas yabi. Richard. Dalo, Richard. May mga asawa. Hoy! Mami, nasa tayo? Nanapog ka na style mo, ha? Hindi ka maulin ako. Kita mo, isahan na ako, ipakitaan na ako ng ginom mo nga. Nanay tato sa kubugton, da uli din ako asawa. Ito man yun ang Japanese character dahil. Bay. Isog ko! Ano? Pakutan na ako asawa, huwag sa to! Ayaw ko rin yung pakutan na! Daga na ako asawa, daga na! Pakutan na nito! Sige lang. Kabalo naman yun yung isog ka. Tagay na lang da. Sayang ako. Sabi ko na sabi ko po yan, di ba po daw magkuperbe? Yeah. Let's groove tonight. Yeah. Kani. Sabi ko nito, ano ba ako na ba nilabaon? Ay, pabisig ko na. Richard. Taparin ko, Richard. Huwag na magsuka mo. Sayang di hiwa sa... Che, maulin ako, Che. Hindi na makaya, Che. Kamang na ba ni? Alin na dito ba? Disturbo kayo ba? Oy, Jigo, gidulong naman yung mga suka ni mo. Sayang di sa kayo maghumbay suka eh. Damak ka.
Dama kay ka. Binabig ikaw rin sigong kaon na. Richard. Uy, Nong, hindi, imo naman nag-i-unlan mong suka, Nong. Sekarang ko niti ko pero magkatulog na igol sa kong patin. Patiran ko ni Bisa mo ito mo. Wala na si paano na ako pandol ko. Ba? Richard, pa ko Richard. Ikaw, isog ba dyan ka sa prison? Pagkulatan naman ito mong kauban nito. Kabalo ba ka kapag sulod na ako dito sa presinto pag prison ako? Ha? Nay kauban ako dito ng duyan akong gibalis duyan akong giputo sa duyan. Wala siya gikulumusang damang. Ha? Yawa. Atod karon na pa sa duyan may kaon. Yawa naman. Ang pulis dito. Kabalo ka sa pulis dito. Karon, kabalo ka karon. Ang sarap. Pulis ng gyapon. Yawa naman. Muli na ko? Kaya bahala ni mga... Ay, sama. Saan mas jigo ng... Loodan akong role representative. Ay ba, ikaw ba? Inugunit pa ka. Ayaw, kinaanan ko ano dito, prisuhan mo nang prisuhan mo na inagil. Pangikap Permiro na may Pangikap mo pa, abay. Permiro ray load ani child. Pangikap pa, abay. Sila na eh, si Kwan. Tinapan ako na yung liyog. Sumapalag ka? Mapalag ka? Ha? Kita ka niya kung kwan? Hunting knife na ko, hunting knife. Hunting na, knife pa. Ay, bay. Ayaw nag-itiuso kong samad ko na. Stila ni mo. Sa may gusto ni mo, masama lang mong kilit, masama lang mong lubi po. Tilapan ako na yung liyog. Sinipod ka, bay, para mo rin nagtikila ba di shot na? Masukol giday ka. Masukol giday ka. Sukol lang taron, di tabunogan eh. Derita. Derita sa may loyo aning daos badyang. Ulit na. Opo. Ano mga dama? Ano sa oras ha? Kita ka na! Sige. Umuuna na ako. Basi na kayo pangmatanan ako. Ayaw ba? Dali. Maluwi ka. Tilapan na pa ako ibong tiyan. Lalala. Pusod be. Kahiun ko yun. Una ko kahiun ko ano. Dugay na lang kayo ko nagdumot, di mo. Itukbod ako ng sibat ka. Dagan ko. Oy, boy, ayaw. Boy, kumuno yung manilili, boy. Boy, anak ka, boy. Charge! Asa man yung mayong bana? Ay ma, ito na po. Dag-inom na po. Waking taon ay katagbawan ng tawanan na sige ragi ino. Ha? Ikaw wala na po kay pakialam po. Sige na po kag text niya. Siya na si... Paano kumalang portahan ka pero kung kulambira na? Oy, Richard. Igukod kasi mga babae? Ha? Lili, Ano si Julian? na dito, kung ibiyahan kay. Lain naman kayo taras. Kanang, yun na pa, pwede mong tana. Saan? Liya, saan man mong ginabasa siyang tato sa bukton ka ng kumuan ganyan. Saan man na? Japanese ran na siya. O ganin, Japanese, saan man ang anong uli mo ka ni hadlo ka niya? Wala ko nado kaniya. Ana siya, musunod daw siya. Kung saan din ang tato niya? Musunod ako. Ops, ganun. Aba! Mangalok na matay mong bana dito. Kasi pasagot ni mo, Richard. Nabayot na siya. Manghihirap na. Aturo mo, musibat ako. Richard. Hoy, Julian. Richard, dong. Julian. Ano? Magpuyo niya, magpuyo. Hindi na ko kanahalin mo. Sige na, hoy. Kanahalin mo kay bubuking ang hipoglobin. Kanahan kay Botong Richard, para di ka klaro.
Chard! Chard! Ayun din yan. Ayun. Chard! Ano yun, Chard? I like chopping, Chard! I like chopping! Chard! Alam niya! Bayot ang dako! Ang dako ni mong lawas! Mother, ayun na si Kahing na ma-airplane ako nag-kiwi sa subol karon, Mother! Adede! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Tungkol sa sigihan niyang kapriso, naganahan naglalaki ang akong bana. Ako na lang sa tiyang ipasagdan. Karon bisag asa na lang maglatagaw. Mo na itig pangawat sa kong makeup o lipstick. Chard, bongga kayo, Chard! Wala na ako lipstick, oy! Ay, excuse me. Lipstick pa rin. Mag-lipstick pa rin ka. Nga kwan man ni Chok man ni sa ok-ok. Ako na lang gidawat ang kamatuuran nga. Chard, Di gid siya ganahan na sa kuha. let me make it through the night. Lalaki na gid ang gusto. Let me love you more, Richard. Kasi sila magag-broke up kayo mag-isa, Richard. Gigugma ko kayo. Abangin ko, Richard! dawat-dawat na lang gid ini. Ay, Richard! Salamat kayo. Baka ako ni Moy! Hato din hinalang. Ang mga nagwapa ka balik na eh. Isuwat pagtatampo. Ay, Leia. kiss me baby one more time.